ka dyan! Hey! Nakatay ka! Ako na representative video. Ako ng representative na road bike na video. Patag! Welcome sa GFC! Patag to! Thank you! Ah!
at tila makasagap. Yan, papasampat. Malamig kasi tubig dyan. Ganyan. And touchdown. Ha? What? Ito na tayo. Ito na pinakahi. Ganyan sila, ganyan. Yan. Kinukumutan ko tong bike ko tapos ganyan sila kung tumawid. Hi, 24/7 nga. Nasasanay na yung sapatos ko sa mga ganyan. Ito pa sila. Kailangan ko na tumawid, ako na yung nauhuli. Ko na nga, parang hindi na ako mag-record ba? Oo. Sabi ko na nga ba, natutulog lang ako dun sa bahay namin. Tama kayo, gumagawa ka ng module ko eh. Module is real. Ako rin, tambak ako eh. Pang ilang module na? Ano ba yung gagawin ko? 5 pa? Tapos 3 diary. Araw na diary. Tawid na naman. So, accessible talaga to sa mga road bike. Ako yung bida ngayon ha. Welcome, 24/7. Kahit anong bike pwede. Wala na akong fluid ah. Tapos na. Ba't nagtuyot dito? Bike na tayo? Yeah. Recording yan, recording. Kaway. Hindi kami nagpapagod sa bike kaya binubuo na lang namin yung bike namin. Ay, malupit! Buhati na natin kasi hindi na napapagod pag nagpapagod tayo. Hipiw! May checkpoint yan? Ito, sigurado, mapapagod tayo. Kaya pa si ID nyo may checkpoint. What the heck? Buti sana all magagaan yung bike. Sana all road bike. Recording yan. Ito bubuhat yan. Ito lang. Ito na tayo yung pinakamalalang budol natin sa... Budol ba to? Mas maganda pa yung busay kaysa ito. Bilis na sabi maganda ba yung busay ah. Dinala ko yung padlock. Sana all my baby. Baby yakin. Ilagay mo sa patat yung sago. Sadya sa puno. Ikaw ba yung vlogger? Asan yung vlogger? Ba't di mo kasama? Tayo sa game. Ken! Sabi mo, what is the meaning of this? Where are we going? Nakita ka ba doon? Hindi ka nakita doon ulit. Buhat ah. Sabi nung bike, parati ko na nga lang kayong binubuhat. Ako naman! Magpusa kayo. This is my time! Mauna ka. Okay, try mo kaya. I love being a biker.
Ayan, tutorial by Sir Lab. Pag ganito dinadaanan nyo, ganito ang gagawin nyo. Ayan. Ayun. Ayun. Pwede na. Malupit talaga si Sir Lab. Mahirapan. Tulog nyo lang. Road bike. Accessible talaga yung mga road bike dito eh. RB, mga RB. Track bike. Lumubog. Wala, maingat. Malik yung kamay ko eh. Bitin yung biyak. Hindi ko nakunan. Natakpan niya, ano? Dennis. Takpan. Yan, tubig yan. Oo, tubig. Ang dangal ka, lumot. Sabi sa'yo eh. Kape! Sana oil. Ano to? Antong Falls? Ng Western? Wala, kulit lang yung antong ko. Malaki lang. Libro na basa. Yakat mo yan. Ating aso ko. Kurado pa tayo dito, sir? Ah! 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 Buat. Hey, ladies first. Team. Dahil ko pa nag-gym dito. Ah! Ah! Uy, putik, hali. Hali. Peace! Bikers. Hindi man. Ano yan? Hindi ito mapita. Mabato to, mabato. Sabi ko sa inyo, accessible talaga yung road bike dito eh. Peace! Sabi nung manong kanina, okay, maganda yung daan dun, mas patag dun, sabi niya. Budol din pala yung matandang yun. May nakamotor sir, nung iniwan niyo ako, tinanong ko, hindi, mas maganda yung daan dun kaysa dito kasi dito, bitak-bitak, sabi niya. Naniniwala na ako eh. Lalong bitak-bitak pala rito. Lalo, bato-bato pala dito. Yan. Barat. Okay. Ang inamit ours pa. Iba-iba na. Yun ang mataas pa dyan, daw. Tama na. We're running out of time na. Alaw na media na. Bababa tayo.
Sauli ako, documentation. Ha? Sauli ako, documentation. Ano? Yan o, ito yung road bike oh. Yes! Yan. Sabi sa inyo, pwede talaga yung road bike dito eh. Let's go! Sana all malakas. Ganunin ko na nga lang din. Parang maganda kapag gano'n. Ah! Yun! Recording tayo ha. Dahil pa natin eye witness dito eh. Nako. Wala nang cut-cut to, ganito na to. Ay, ni pulse na yan oh. I need to catch my breath, but step away. When you hear my heart. Yun, waterfalls. Ah. Waterfalls, waterfalls. Ano, so ito na ata yun. Ano yung pinaghirapan natin? Hindi tayo pwede maligo diyan. Yan, yan ang mga mukha ng mga road bikers. Alamar, kamusta ka? Alamar. Osta, road bike. Ano masasabi mo sa mga road bike dyan? Sabi mo patag. Kala ko patag, sabi niyo patag. Budol. Yan. Na, yung tubig. Okay. Ang inumin na natin. Impulse na. Wala ko din mamaya. Pulse. Tama pa? Double. One.